Basic steps sa pag-aalaga ng kambing. Magandang araw po. Ang mga basic na pangangailangan sa pagkakambing ay ang mga sumusunod. Dapat meron tayong pabahay o kaya kahit simpleng pabahay muna, kahit yung mga existing lang na pwedeng maging silungan ng kambing natin ay pwede na yon. Basta ang importante hindi sila mababasa. Lalo na kung nagsisimula pa lang naman tayo, kung kukunti pa lang yung kambing natin. Pero pag dumami na yung kambing, doon na tayo magpagawa ng mas magandang pabahay, standard na pabahay at mas malaki o malawak na pabahay. Pero kapag tayo nagsisimula pa lang naman, okay na yung mga kahit yung mga kulungan ng manok na hindi na natin ginagamit, yung mga landahan o lutuan ng kopras na may bubong. So pwedeng doon muna sila pansamantala habang tayo nagsisimula pa lang dahil wala pa tayong pambili o pampagawang pabahay. Dahil kung magsimula tayo na gumastos tayo ng malaki, parang hindi siya practical. Kailangan gamitin muna natin yung mga pwede natin gamitin. O kung magtayo man tayo ng pabahay nila, pwedeng gumamit muna tayo ng mga materialis na available lang doon sa paligid natin, mga kawayan, mga kahoy, yung pangbubong, pwede yung mga nipa, o maging yung dahon ng niyog, pwede rin yun, pagtagpiin yun para hindi makalusot yung tubig pag umuulan. Next na pangailangan natin ay itong damo. Dapat meron ding available na damo na meron sa paligid natin na sasapat doon sa dami ng kambing nating inaalagaan. Kung tingin natin ay mapaparami pa natin yung kambing o marami tayong plano na bili na kambing, kailangan mag-invest tayo dun sa pagtanim ng maraming mga pagkain ng kambing. So, pwede tayo magtanim ng mga ipil-ipil, magtanim rin tayo ng mga madre de cacao, madre de agua, maging mangga. Itong dahon ng mangga ay paborito rin nila itong kainin. So, yung mga ganong puno, yun yung pwede nating ipalibot dun sa farm natin. Tapos, magtanim tayo ng mga napier grass. Dahil itong napier grass, mabilis tumubo. At mabilis din itong maparami. Ito yung damo na pwede rin nating ibigay dun sa mga kambing natin. Bukod doon sa mga nabanggit natin, pwede rin tayo magtanim ng mga crops na pwede nating i-integrate dun sa pagkakambing. Kung may halimbawa yung mani, pwede yung mani, magtanim tayo ng mani. Yung laman nun, pwede nating ibenta. Yung dahon nun, pagka nag-harvest na tayo, ibibigay natin sa mga kambing natin yon. O kaya pwede rin tayo magtanim ng mais. Yung dahon ng mais, pwede ibigay sa kambing. Yung bunga, pwede nating ibenta, pwede pangkain. O kaya pwede rin ibigay sa mga manok. Kung tingin naman natin ay yung kamuting kahoy yung mas fit dun sa lupa na meron tayo, yun yung magandang itanim sa lugar natin, pwede rin tayo magtanim ng kamuting kahoy. So yung laman nun, pwede natin ibenta, pwede pangkain, pwede pakain sa baboy, yung mga dahon nun, pwede rin natin ibigay sa kambing. Maging itong kamuting bagon o kamuting baging, pwede rin natin itanim, pwede rin natin ibenta yung laman, pwede rin natin ipakain sa kambing yung mga dahon. So ayun, kung meron ng pabahay o silungan yung mga kambing natin at meron na rin tayong pampakain sa kanila, so ready na tayo para mag-alaga ng kambing. At kapag may kambing na tayo, maghanda naman tayo ngayon ng pampurga ng mga kambing. Dahil yung kambing kailangan din nating purgahin. Nagpupurga kami sa kambing namin kapag ito ay bago magbuntis. So tinatlansya lang namin na pag malapit na siyang maglandi, pinupurga na namin. So kailangan tansyahin mo na lang. Para bago ito magbuntis, ready na yung katawan niya, wala na siyang bulati sa katawan, at mas magiging healthy yung magiging anak niya. Ganon din sa mga bagong awat na kambing, pinupurga rin namin to. Nasa atin na yun kung talagang ma-observe natin yung kambing natin na mamayat, so mas okay kung regular yung pagpupurga natin. Pero kami kasi, kung tingin namin hindi naman ganon ka mabulati yung kambing namin, nagpupurga lang kami almost every 6 months. Pero ito ay base lamang sa sarili naming pamamaraan. Hindi ito yung recommended talaga. Dahil may napapanood din ako ng isang payo ng vet na dapat daw ang pagpupurga ng kambing ay every month. Dahil prone yung kambing sa bulate. So, yung mga pampurga naman nun, yun yung ginagamit nila na hindi naman makukunan yung mga buntis. So, yung mga ganong pampurga, wala rin ako idea pa. Dahil ang usual na nakikita kong pampurga ay yung mga pampurga na bawal talaga dun sa buntis. At bawal din dun sa nagpapasuso na inahin. So, ayun, kung meron na tayong pabahay, meron na tayong pagkain ng kambing, meron na tayong kambing, meron na tayong pampurga. Ang next naman nun ay yung care na, yung pag-aalaga natin sa kambing. So, observe din natin yung kambing natin. Kung halimbawa tingin natin ay kailangan ng vitamins, pwede rin natin silang bilhan ng vitamins na available dun sa mga agri-vet supply para doon sa ating mga alagang kambing. Doon sa availability ng vitamins na para sa kambing, itatanong lang natin yon sa mga agri-vet supply. Kasi wala rin ako ma-recommend na magandang klaseng vitamins. Dahil ang tingin ko naman, lahat naman ng vitamins na binibenta ng agri-vet supply para sa mga kambing
ay may magandang result din naman, may magandang epekto naman din dun sa mga kambing. Bukod doon, ang kambing ay nangangailangan din ng malinis na tubig. Kaya kahit yung kambing natin mapansin natin minsan parang ayaw uminom, konti-konti lang. So bibigyan pa rin natin sila ng tubig dahil kung wala silang tubig, delikado rin na baka sila naman ay ma-dehydrate. Kung ayaw nilang uminom sa ngayon, so mag-iwan ka na lang ng tubig dun sa pwesto nila o dun sa bahay nila para anytime na mauhaw sila, meron silang maiinom. So yun po yung mga pinaka-basic dun sa pag-aalaga ng kambing. Marami po tayong iba pang mga na-upload na ng mga tips, mga ideas na po pwede nyo ring balikan. Click nyo lang itong Farming Business, ATVP, click videos, at piliin nyo lang doon yung content na gusto nyo pang malaman para sa pag-aalaga ninyo ng kambing. Lalong-lalo na doon sa mga baguhan pa lamang na mag-alaga nito. So maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Please like our video at sa mga bago lang dito sa aking channel, please click subscribe, click the bell button para maging updated ka palagi doon sa mga bago pa namin i-upload. Maraming salamat po.